sauce, gravy. And this is my share. Welcome to LuvLiNes. Soy sauce, oyster sauce, magic sarap, tsaka Halo-halo ko lang na kutsara, hindi ko. halo-halo na yun. Hindi na kailangan tumuting. Gusto ko yung malo. Sitaw, and of course, bawang sibuyas. Ang fried chicken, ito. Fry. Sibuyas. Papangohin. Pabanguhin! Baga, ilagay ang chicken. And then, ilagay ang chicken na nilagyan na ng oyster sauce, magic, paminta, Kaya and mga ito. kekoman soy sauce. Stand, kamay lang ito ni LuvLiNes. At kamay ni Nana yung naghahalo. Right. Isa-isa yung manok. Isa-isa ko nang ilalagay ang chicken. Yan. O, diba? Pinakamay ko lang yan. Kamayin! And it's boiling. O, nilagyan na ni Nanay ng sabaw. Water para doon sa ginisang sitaw. At ito, binabaan ko ng konti yung apoy para hindi matutong yung biglaan. Kailangan tubigan. Pero, Sitaw, doon na lang tutubigan ko din. tinubigan pa ito ulit. Hanggang maluto yung Para masakit siya. okay. Para masangkot siya, ilagay na yung duck. Sitaw! Beans! Kukuha ng isang sandok. Ito ay tingnan natin kung luto na. Hindi pa yan. Okay pa siya. Oops! Ayun, ang mix-mix ni Nanay. Kailangan dalawang sandok mapanghalo. Lagi kong oras. Nasangkot siya na, lagyan na ng sabaw. Lalagyan ba yan ng konting suka? Pwede rin. Para baliktad. Baliktarin na natin. Pareho sila naluluto na. Low fire lang pareho. Nilagyan nyo na ng suka, ay? Ayos na. Binaliktad ko na kanina. Kaya lang... Next ang suka. Suka na yun ay? Tubig. Yun yung suka. Habang pinalalambot pa yung fried chicken, crispy chicken. Lagyan ulit ng ground black pepper. Ano, sunod pa ng konti. Ko na videohan kanina. Ilang peraso yan? Tatlo, isang natira. So, ayan yung ginisa. At ayan na yung sauce. Gravy. And this is my share. Thank you so much for watching. Have a good day and God bless. Don't forget, God loves you, your God's beautiful creation. Kain na tayo nitong crispy fried chicken with gravy at sapa yung adobong chicken na may sitaw o adobong sitaw na may chicken. Adobong may... So that's all for now. Thank you so much for watching. Once again, this is LuvLiNes. Have a good day and God bless.